Hello mga katuski, good morning sa inyong tanan dia. Lahat nga naamos sa mayong paglawas. So, ini ko tagon. Ako na magkopi na pagkus ako ang Jurassic mga katuski. Yung ipakita sa inyo ha. Okay, labo na po yung dahon oh. Ayan, oh, tanawang mga katuski, labo na kayo. Ito ko ipadola. Mga katuski oh. Labo na kayo mga dahon. Kung umato karon ako na po niyan tupihan. Tupihan po na ko siya para na ini yan tanahon. Ada kayak butang hijau. Ini ada kayak butang plaster mga katuski. Kay igang na kay naong
Dugan ang ginunti ko sa kitong tahan. Yan na ba? Okay. Ako mag-push ka ito tawag ako tawag na naman ako mag-tingin dahil na po siya kung tingon mas ka mo
Okay, balik po tas bigas. Balik bigas. Yung tagay ha. Ibalik na po kung katuski. Yung po sa ikong magsugod. Yung buntot ni magkatuski. Labo na kayo. Pataas na kayo. Malinaw rin yung kurti-kurti sa nalila niya kurma sa tuno ba malinaw rin yung kurti sabi na kaya ka nag-design yung mahimo hindi ka naman ako pwede mo gusto ka rin magtanong daghat kailangan pwede mga similya magtuski ako nga na similya kasi no kanahan mo tanong na ako na yung baligya sa inyo matutuski tag 150 lang 150 lang kada kaang kuridas na kundi 150 yung tutuski na nas kaang dali kayo tubo magtutuski kasi ganahan mo tag 150 ra kung baligya na pamawi lang sa kaang sa akong kahago bagatiman ayun.
Takak sa pagbaga mga katuski. Parang kinikalaya na niya. Ini mga ginunting. Taktak na siya pagbaga. Okay, mana mga katuski. Mana mga kurti. Harap. Kita sa inyo. Tara. Muna yung mata katuski. Na yung mata. Yung mata. Muna yung ulo. Muna yung biog. Yung lawas. Sa ang paa. Sa tinig. Hangtong siyang itog mga katuski. Basta kaya. Depende ra sa kataas niya kung gusto nga ikot. Hindi niya putla. Pwede ginatama na daan ng ito. Hindi lang ipalapos ka pero ito yun ako na. Nara mo ito siya. Yung similya. Hindi mo yung similya niya. Kini. Kana. Isa, duha, tulo, pat, lima, unom. Unom ka po mga katuski. Kana. Kurida sana ko na tag 150. Ganahan mong tanom. 150 lang. Kaya huwag di mahalin. Ako na po napagitag paagi. Nga akong matanom para madugang ko na ko. Hindi ko resyon tres balay. Kung hindi mo na pumuglain nga design. So animals siya po. Sige. Okay, focus diri sa atbang ang kinatibukan yun nga yung picture. Nara mga katuski may padool. Nara mga katuski yung ulo, yung lawas, yung tiil, yung ikog para ang taas kayo muna yung kurma. So ako yung focus yung i-adjust. Okay, mauna siya tanan katuski muna yung kurma. Muna yung kurma. Kung ganahan mo mga katuski makahimog sa maini anay ako adre pambawi lang sa kaang sa kahago 150 kuridas. Okay, salamat mga katuski sa iyong pagsubaybay kapuntagon sa akong ginahimog na content. Alam mo, salamat sa iyong pag-ubad kanunay, salamat sa iyong suporta. Ang Diyos mga uban ka na ito kanunay. Salamat, God bless, bye bye.